nasa ano kami, labas. Bibili kami ng cake. Dadalhin namin sa birthday boy. Ayan. Punta lang kami sa ano, food business. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Ayan yung asawa ko lang pumasok sa loob. Naghihintay lang kami dito sa sakyan. Grabe, ang init. Sobra init kaayo mga my friend. Malakas na yung aircon. Mainit, ayan. Yan ang ating mga higala. Selena! Shh! Oh, Hi guys. ayan. Ay, akala mo ano, maiiyak eh. Nandito lang kami sa ano, food basic. Mabili yung asawa ko, dadali namin sa ano, sa aking brother-in-law dahil birthday niya ngayon. Para kahit naman may madala kami. Ay, para may ano, bit-bit. Ayan. Ito na yung asawa ko, nabili na siya ng cake. So, ayan, pakita mo yung cake, Mark. Lapit mo. Ayan yung cake na bili namin. I love it. Look, I'm gonna eat it first. Yan yung ano namin, pasalubong. Pasalubong sa birthday boy. Ayan. He's a girl. Ano lang naman to eh. Ano lang, malapit lang siya mga my friend. Yung bahay nila. Mga 2 kanto lang dito sa amin. Nandito na kami. The house is so. Papasok na kami sa loob. Backyard. Oh, tingnan niyo yung ilang ano, camping. Ayan, tingnan mo yung ano nila, camping. Nandito na kami sa kanila. Ayan, si birthday boy. Si birthday boy. Ayan, nandito na kami sa loob, mga my friend. Ayan, ito yung pagkain nila. Oh, ang dami. Ayan, kaya tara. Mga unta, hastang nagana. Ayan, mga cake. Oh. Ayan, cake na dala na mo. Na sila litson dere. Ayan. Daghan kayo mga pagkaon na. Gamay ra kayo ang tao ba. Kamera jud. Kaya ang uban wala nang anhi. Ayan. Chicken barbecue and then smoke ribs and then smoke chicken. Ayan, may egg doon, may dinuguan. Basta daghan eh. Ayan, basta daghan kayo. Ayan, ito yung ano, kalamay nila diri. Ayan. Ay, mahablangka, kana. And then, ayan, ito, biko. Agoy, kalamay sa biko, oy. Ayan, yung cake ng birthday boy. Tsaka yan, lemon cake. Ayan. Dami kayo. Kaya, ayan. Kini siya kuan palitaw. Ayan ka. Sarap na malabalo. Pagluto, hindi ka na mag-o-order. Ay, oo. Tama. Masarap pati. Ayan, hello sa inyo dyan, mga my friend.
Tapos na kami kumain, sobrang busog namin. Kaya nandito ako sa labas ngayon, nagpapahangin. Ayan. Hangin kasi na siya, alas 7 na ng gabi. Alas 7 ganito. Maliwanag pa rin, may araw pa siya. Pero masarap na kasi may may hangin. Papakita ko sa inyo yung may blackberry sila dito. Ewan ko kung anong tawag dito, parang blackberry siya. Ayan, may berry sila, yung ganito ka. Meron kang permission. Oo. Naghan kayo berry, blackberry. Ambot si tawag nakalimot man ko. Meron siya blackberry. Ang dami mga hinog. Black siya, black. Giputol nila, gamay na lang kayo puno. Ganyan. Ayan yung puno, ayan ganito. Hindi makita. Ano? Oh. Hindi mo pwedeng gamitin naman yun ng Oo. Pero if I put it May mga sila dito mga my friend. Grapes. Ang daming grapes. Green grapes. Ang dami. Ang daming bunga. Ayun oh. Daghan kayo bunga ang grapes nila. Tingnan mo yung grapes. Tanaw. Oh, ang daming grapes oh. Ayun. Asa. Sulod. Ayan. Kaya direct ko yan lumaban niya yan. Lalaban siya. Lola may dalara dito. Hey! Ano dyan yung kanilang pang camping, pamangkin ng asawa ko. Ayan sila dyan. Ayan, nagkwentuhan. Ayan yung blackberry. Ayan. Ayan yung mga blackberry. Ayan siya. Hindi na kayo makita kay kuan, madilim. Ayan siya. Pag kumain kayong ngipin mo niyan, magiging black. Magiging black yung ito yung aking princess. Atin mo, yung princess. Katinan mo. Bibi, oink. Nanguha. Hindi, inaabot din, oink. I got it! Oh, here, come here. Ano dito? Ayan. Blackberry. Ayan. Hindi mo kita. I want them. Huwag kang magdumi, ha? Madumi pa naman. Nakakamansya yan, BP. Nakakamansya. Wait lang. Ang dami. Ano lang. Manguha kami kuan. Manguha ako ng blackberry. Ay, ito ka siya. Ganito ang forman niya. Ayan, sandali lang. Kuha lang ako ng isa. Nakakamansya kasi. Nakakamansya ito siya. Ganito. Black. Ganyan kumain yung ngipin mo na ayan na dumi. Tamis kayo siya.
Manguha ko niya. Pakita ko sa inyo. Oras, ano, blackberry. Ayan na. Kinuha ko. Wala'y nag-video. Ay busy, mga tao. Nakuha ako, hindi pa ready. Tingnan mo yung kamay ko. Ang dumi. Ang dami niya. Ano, blackberry. That's market. No, that's Amazon. You buy from Amazon. KGG does not.